Ayun naman. Sana rinig nyo. Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. So for today's video is my first ever video here on YouTube. And for this video is naririnig nyo yung plastic niya. Mag-unbox tayo ng aking bagong ring light na I ordered online. So ito siya. Amazed naman ako dito sa pagbalot nila kasi tignan mo, hindi tinipid sa bubble wrap. May nakalagay din dito from J&T na easily broken, handle with care. So, last na order ko from Shopee, it's a rider yung nag-deliver sa akin. And then ito, nagulat ako, tumawag si Kuya. So sabi niya, Sir, nakatrack po kami, labas po kayo sa bahay niyo. so ayun, na-amaze lang ako. Dati, may ring light ako kaso, one lang yun, DIY ring light. Made from Christmas lights and cardboards. So, yung itsura niya. Kaya lang, ginawa ko lang yun. Kasi dati gusto ko na rin mag-vlog. But, tamad ako mag-film, ganun. Ito nga, ilang araw na to sa akin. Bago ko ito i-film. So, Saan na natin? ang sira ng bubble wrap. No, wag ka masisira. So, ito yung una nating bubuksan. So, ang alam 2.1 meters siya kataas. So, So, ito yung box niya. Sana rinig nyo. So, ito yung stand niya. Oh, maganda na siya. Ay, ganun siya. Ganun siya. Ay, sorry na dito. Itong pagkakaroon ko ng ring light na to is, let's say, the start of my vlogging career. I'm gonna share to you anong i-expect nyo sa future channel ko. What to expect on my channel. So, first and foremost, ang pinakakabangan ng mga netizens is yung content ng channel. So, what I can promise you for now na magiging content ko in the future is makeup vlogs. Mahilig po ako mag-makeup, pero hindi po ako kagaling. Full of vlogs with friends, mukbang vlogs, hilig rin po tayong kumain, entertainment vlogs, challenges na vlogs. So yun, gagawa tayo ng challenges. Siguro gagawin ko yung ibang challenges with friends kasi yung ibang challenges kailangan ng kasama para syempre pag challenge dapat may maraming sila. So, I'm planning to do a cover, a song cover also, and a dance cover. Yeah, dance cover. So, ito na siya. Nakikita ko na tayo siya. Ayan siya. Nakikita ko na siya. So, yun po yung magiging future vlogs ko. Ayan, so, ito na siya. So, ito na siya. Kasama siyang, ito yung controller niya, yung down out. Wow, ito na siya. So, ipapakita ko sa inyo yung buo niya. Hi guys, na-set up ko na siya and ganyan siya kataas. Yan, halos abot niya na yung kisame namin.
Ito na siya, gamit ko na siya. So, try natin siya in different modes. So, ito yung yellow. Ayan, yellow. Ito yung blue niya. Blue ba yan? Ito yung blue. Ito yung blue. Ito yung yellow. Ito yung white. Ito yung blue. Yan. Yan yung siyang hinaan. Yan, mas maganda siya. Sakto lang yung lighting niya. Yan, mas sakto lang yung lighting niya to. Sakto lang siya. That's all for today's video. If you enjoyed this video, please hit the thumbs up, share this to your friends. Let's support small YouTubers, and then don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos. So, thank you for watching. God bless.